Hi guys! Welcome po sa aking YouTube channel. Ako po si Senpai Shomai. At ngayon po ay maglalaro po tayo ng Hades. Medyo bago lang po ako dito sa YouTube, so sana po maging mabait po kayo sa akin. Okay? So ano po ba itong Hades? Ang Hades po ay isang roguelite game. Ayan. So, magkaiba po ang roguelike sa roguelite, pero malaki po yung similarities nila. Ayan, sabi po dito, sa roguelite, pag namatay ka, meron kang madadala sa yung next try or next laro. Kasi dito sa mga ganitong games, maraming beses ka mamamatay. Pero yun nga, sa pag roguelite, for example, yung mga upgrades na ginagawa mo dun sa character mo, madadala mo siya sa next playthrough or sa next game mo. Unlike sa roguelike, ito, parang back to zero ka lagi. Yan, kaya parang mas madali yung roguelite. So, yung Hades nga is nabibilang siya sa roguelite. Ang alam ko pagka mga ganitong games, meron din silang tawag dito. Element of randomness. So, yung mga levels is nagbabago-bago kada laro mo. Okay? So, kung makikita nyo dito, escape attempts. 39 na po akong beses na natatalo or nagfe-fail. So, ang bida po natin ay si Prince Zagreus. Siya po ay anak ni Hades. Losing to Theseus. Yan. Namatay po ako kaya balik po ako dito sa House of Hades. Ito po yung starting point lagi natin. So, ito po si Prince Zagreus. Siya po yung anak ni Hades, which is yung god of the underworld or god of the dead. Ayan po siya, yung nakaupo na yan na nagsusulat. I understand that you created quite a stir within Elysium. An all-out brawl within eternal paradise. You call that paradise? It's just a bunch of shades bored out of their former skulls, itching for a chance to feel alive again. What would you know of it? The greatest mortals have their every need fulfilled within that place. Dread to hear what they shall say of all of this. You'll find out soon enough. Okay. Excuse me. So, yung parang pinaka-summary nito is si Zagreus is gusto niya makaalis dito sa underworld pero pinipigilan siya ng kanyang tatay. Parang si Hades yung antagonist or yung kalaban dito. Ito po, si Hypnos. Hey Hypnos, what would it take for you to let me through the locked door down there? That's a good one. You know I can't let you enter your dad's private chambers anymore since you betrayed his trust and tried to run away from home. So? Nothing for me back there anyway. Ay, ano ba yan? Isikip ko, sorry. So siya po yung god of sleep yata. Kapatid ni Thanatos, which is yung god of death. So, siya yung taga-bati or taga-monitor ng mga bagong dating mga namamatay. So, ito naman po, kilala nating lahat, si Achilles. You have a worried look about you, lad. Spare me your thoughts. Oh, it's just, I met the goddess Demeter out there. The blessings that she offered, they just drain the heat and life from everything. I thought she sought of fruits and grains and vegetables and such. Not that I'm complaining. All gods and goddesses are to be feared. Demeter, she has the power to give life or take it. Seems she's more interested in the latter, though. She's the eldest on Olympus, and your father seems to harbor a particular dislike for her. I don't know why. Be careful. I will.
Okay, so si Achilles po, siya po yung malakas na warrior. Pero may kahinaan siya, yung kanyang heel. Or ano matawag, ano matagalog ng heel? Sakong ba? Anyways, ayan. Ito si Orpheus. What news of late about Eurydice, my friend? Yung musician sa court. Described, no doubt. Ah, but I am dwelling on her once again, it seems. So si Eurydice siya yung parang partner yata ni Orpheus nung buhay pa sila. I knew she was a talented musician, mate, but you never let on that she's an amazing chef as well. She's been hospitable to me each time we've met, though you still seem to be a bit of a sore subject. Yan. Nandito rin si Eurydice sa ano eh, sa underworld pero sa ibang area naman. Sa may Asphodel yata 'yon. Mamaya makikita niyo kung maabot tayo doon. How very understandable indeed. Were I to have been failed to be rescued from the depths of hell mere moments from escape, I too would be quite cross with my attempted rescuer, and for quite some time. I'm working on it, mate. Ano ba story nito ni ano, Orpheus? And hindi siya nakalagay dito. Parang nauna yatang mamatay si Eurydice, tapos tinry niyang iligtas sa underworld, pero nag-fail siya. And nahuli siya ni Hades. Ito yung house contractor. Pwede ka magpagawa ng mga buildings, mga items na nakakatulong sa iyo sa game mo. And pati yung mga aesthetics dito sa House of Hades, yung building, yung mga furniture, mga designs, pwede mong bago-baguhin gamit yung in-game currencies like diamonds, gemstones, etc. Ano pa ba? Wala na pala dito. Tapos Nyx isn't around. Wala si Nyx, yung kanyang foster mother. Pati yung aso niyang si Cerberus, yung tatlo yung ulo. Okay, so ito si Megara. That's all advice, especially from you. I just mean, if you don't believe in the work you're doing, why keep on doing it? Just out of obligation? You have to I don't think there's any rush for that. We won't just shrivel up and die in 40 years like mortals do. But I know what you're saying. I'll think about it, Dusa. Thanks. What, are you kidding me? Of course. So si Megara is isa siya sa parang tatlong Furies na tinatawag. Ewan ko, taga-bantay rin sila sa Hades. Sa Underworld, sorry. Ano ba, Hades? Ako na Hades. So pag nag-escape si... Pag nagtatry mag-escape to si Zagreus, sa end ng level, ng first level, which is yung Tartarus, siya yung makakalaban mo. Parang siya yung pinaka-boss ng first area. Tapos ito namang isa si Dusa, parang helper nila yan dito. Tagalinis nila. Ganun. Ito yung kanilang chef. He's what I caught lately. So may mga nakukuha kang isda dito or mga nakukuhang... Ano ba tawag? Oh, yun nga. Pag, may fishing kasi dito, parang minigame. Pag may nakuha ka, pwede may bigay sa kanya kapalit ng items. Then, ito naman, si Wretched Broker. Pwede ka makipag-barter ng mga items. Swap-swap, ganun. Okay, so... Yun. Ano pa ba meron dito? Ito yung kwarto ni Zagreus. Ito yung Mirror of Night. Meron dito mga passive skills si Zagreus. Iba-iba yan. Hindi ko naiisa-isahin.
na-upgrade siya using darkness. Isa siyang currency, in-game currency din. Yung kulay purple. Tapos, pwede pa akong mag-unlock ng iba pa dito eh. Gamit itong, kailangan lang ito, kailangan ko ng 30 na susi or keys. Pero ngayon wala, ito yata, 24 keys lang meron ako. So, hindi ko pa siya ma-unlock. Ayun. So, yan yung mga sinasabing nadadala mo sa next playthrough. Or sa next, tuwing mamamatay ka, lumalakas ka pa rin. And then eventually, pag kaya mo na, pag malakas ka na talaga, makakaalis ka na, matatapos mo na yung lahat ng levels dito. Though may mga iba siguro kaya nilang tapusin ng isang run lang, mga sobrang galing, ewan ko. Tapos meron din dito, ano ba to? Ah, para makita lang yung escape attempts kung ilang beses. And dito yung fated list. May mga listahan dito na ano ba? Parang mga missions. Mga mini missions. Pag nakumpleto mo, makakuha ka rin ng items. Yun lang. Ayan na, malapit na tayong lumabas guys, mag-attempt ng pag-alis, pagtaka sa underworld. Ito naman si Skelly. Siya yung training dami dito. Anyways. Ayun. So, mga move list pala dito is dash, normal attack, depende sa weapon mo. Kasi may iba-ibang weapons dito, papakita ko mamaya. Ayan, mga yan. So, normal attack, special attack, and yung cast. Yung cast, sa ngayon hanggang tatlo lang yung pwede ko iba to. Pero, nadadagdagan pa yan, depende sa mga skills or sa perks or boons na tinatawag. Mamaya, malalaman yun. Ano pa ba? So, itong cast pala, pagka binato mo sa kalaban, mag-i-stack siya sa kalaban ng for a certain time. Tapos, yung damage mo sa kanya, mas malakas. Pwede mo rin siyang palitan dun sa mirror na imbis na mas malakas damage mo sa kalaban. Pag na-stuck sa kalaban, ang mangyayari is may slow yung kalaban ba? Parang ganun. Or may slow yung kalaban and mas konti yung damage niya sa'yo. Parang ganun yata. Pero mas gusto ko kasi ito yung parang lalakas yung damage mo sa kanya, sa kalaban. Kumpara dun sa isa. Okay, so dito sa items natin, or sa weapons naman, meron tayong anim. Ito yung unang weapon niya, yung sword. No. Stygian blade, tama ba? Stygian or Stygian. Astygian? Stygian yata ang bigkas na. So, meron din tayong Eternal Spear. Heart-seeking bow, shield of chaos, and twin fists, tsaka adamant trail. Pero may mga pangalan niya mga yun. Ano nga ba? Ito, si Stygius. Stygius ba o Stygius? Ano yan? Hindi ko pala nalagay ng space. Ito po. Stygian. Stygian. So, Stygian ang tama pala. So, ito si Stygius. Malamang, Stygius.
Ayan. So, ito yun. Si Barata. Yung spear. Tapos ito yung si Aegis. Cornat. Ito yung si Malfon, yung Twin Fists. Then, last is Exegriff. Ayan. So, yung mga lumalabas na yun, pwede mo pang i-upgrade further yung mga weapons mo gamit itong item na Titan Blood. Itong kulay pula. Pero hindi ko pa siya ginagastos. Hindi ko pa alam kung saan ko ilalagay. Okay. So, iba-iba sila. May range, may short range, may mid range. Tapos, ayan. Itong naka yung may purple na umiilaw. You just protect me. Pag ito yung ginamit mo, may additional na ano. 20% additional darkness pag nakakapulot ka ng darkness. Tsaka 20% gemstone na dagdag kapag yan ang weapon mo na ginamit. Yung may kulay purple na aura. So ito gagamitin natin ngayon. Ano ang pangalan nito? Si Aegis. Aegis, you are as old as time. Ano kaya maganda dito? The form in which Shield of Chaos first revealed itself. Attack and dash strike damage. Ah, additional damage. Additional damage. Excuse me. Try kaya natin lagyan yun. Hindi ko masyadong ginagamit yung special attack nitong ano, Aegis. Binabato niya. Mas gusto ko yung ano. Yung normal attack lang. My aspect of Aegis became stronger. Aegis, awaken. Ayan, naka-maximum. Uy, may nakuha akong ang tawag doon? May nakuhang achievement. Ayan. So, ito yun. Yung Aegis. May normal attack siya. May special attack na itong special attack niya nagbabounce yan sa mga kalaban. 3 times yata. And pwede pang tumaas. Hindi ko masyadong ginagamit. Tapos pag hinold mo naman yung attack, yung normal attack, makakapag-dash ka. Ayun, di ba? Makakapag-shield ka and at the same time, pwede kang mag-dash dash attack sa kalaban. So, pag naka-hold yan, naka-shield yan, hindi siya tinatablan ng projectile, pati melee attack. So, ito yung una nating area na tatakasan yung Tartarus. Tapos, meron din tayo ditong keepsakes. Ito mga binibigay ito ng mga iba-ibang NPCs or mga ibang characters. Tulad nito, last kong sino ba nabigay na? Si Demeter. So, iba-iba yung nagagawa niya. For example, ito. Deals 20% damage striking and damage foes. And 20% from striking foes from behind. Pag binakstab mo sila, tsaka yung mga wala pang bawas yung buhay, may additional 20% damage. Tapos, ano ba? Nale-level din sila hanggang level 3 habang ginagamit mo sila. So, ito ngayon pinapa-level ko. Yan. So, pag tinamaan ka ng damage, nagiging invulnerable ka for 1.25 seconds. Tapos may cooldown siya every 7 seconds.
Nung level 1 yata ito, 1 second lang yung invulnerability. Ayun, so yun. Pag yung mga ibang characters, pag binigyan mo nung item na nectar, bibigyan ka nila ng items. And alam ko, ewan ko, basta yun pa lang yung ano ko eh. Hindi ko pa nabigyan lahat eh. My keepsakes. Okay. Laban na. Again. Yan. Ito yung perk na sinasabi ko. Yung mga Olympian gods kasi gusto nilang tulungan to si Zagreus makawala. Para, ewan ko kung bakit sila tumutulong din. Kaya, nagbibigay sila ng mga perks or tinatawag na boons. For example, ito galing kay Athena. Keep fighting, cousin. Fight from out of that eternal gloom. I trust you'll be joining us upon Olympus shortly. So, Goddess of Wisdom. Yan, may tatlo kong choices na may mga kanya-kanyang nagagawa. For example, ito, yung special mo na mas malakas yung damage and nakaka-deflect ng mga projectiles. Ito naman yung cast mo yung mas malakas and nakaka-deflect din. Usually, yung mga skills or boons ni Athena pang deflect eh. Ito naman, your dash deals damage and can deflect. Ayan. So, since ito is medyo epic or yung hindi yung common na skill ito, pipiliin ko ngayon. Dahil tsaka maganda rin ito eh. Pag nagda-dash. Ayan. Strength of the goddess. Okay, unang kalaban. So ito, itong butas na to, papunta to kay Chaos. Isa rin siyang god. God of the underworld din yata. Parang ganun. Ano to? Thonic gods. Okay. So, yun nga. Si Chaos, isa rin siyang god underworld, sa underworld. And kakaiba kasi yung mga ano niya, yung boons na binibigay niya. Hindi agad makukuha yung benefit. Pag kay Chaos, ang mangyayari, for example, for the next tatlong kalaban or tatlong encounters, yung damage mo is less than 50%, pero pag natapos mo yun, pagtapos ng 3 encounters, dun mo makukuha yung benefit, like ano ba example, sabi natin yung damage mo magiging 200%, ganun, or tuwing makakuha ka ng darkness may additional na 50%, mga ganun ba? So, hindi agad nakukuha yung benefit. Kailangan mo munang matapos yung condition. And pag pupunta ka dito sa kanya, nababawasan din yung buhay mo. Ito, less 21 health. Eh, ang current life ko ngayon, 100. So, pero pag suot mo yung keepsake na bigay niya, hindi nababawasan yung buhay niya pag nag-descend siya dyan. Hindi ko muna kukunin yun. Ayoko. Ringers. Alright. What do we have here? Darkness. Meron din akong passive ability na makakuha ko ng 30% ng
makakagain ako ng 30% ng life. 30% nung nakukuha kong darkness. O, saan ba yun? Ayan, no? Dark regeneration. So, minsan, dalawa yung, or tatlo yung pinto. Pero ngayon, mukhang wala. Isa lang yung choice. Isa lang yung pwedeng pasukan. Walang choices pala. Uy, tae. May trap pala doon, hindi ko nakita. So, may mga traps na tayo dito habang nakipaglaban. Tinatamaan din ng traps na yan yung mga kalaban, hindi lang ikaw. Pero pag ganyang spike trap, yung mga lumulutang na kalaban, hindi sila natatamaan. Okay, so ito yung nakuha natin. 100 coins. Nice. Ano to eh, pambili ng mga items dun sa shop ni Charon. Si Charon yung parang ano, diba sa mythology may nag, yung boatman na nagtatawid sa'yo sa River Styx, siya yung si Charon. Tapos may mga items na binibenta siya, yun yung pambili mo. Ito, Charon's Obol. Tama ba? Obol? Obol. So, coins na lang para mas madali. So, wala pa rin tayong choices. Ito, ito pa lang, isang pintuan pa lang. Gemstone naman yung makukuha natin. Yung gemstone, pang-upgrade siya nung mga yung dun sa house contractor kanina. Sa mga building, etc. Ay, ano ba yan? May trap pala. Ayan, tingaw, magbo-block ako. O, di ba? Colorful. Okay, so dalawa yung pagpipilian. Let me see. Center heart. Ito, nagdadagdag ng 25 sa maximum health. Ito naman, boon from Dionysus. Ano ba siya? God of party. God of wine. God of wine yata. So, ito tayo. Usually, yung mga yung kay Dionysus na boon or perk, parang poison damage per second yung nabibigay niya. Ba't hindi nagbabounce sa ibang kalaban? She's cool though, once you get to know her. Here, I got something that ought to suit her style. Okay. After party, maganda rin to eh. So, for example, buhay mo is 100. Bumaba siya sa threshold, which is 40%. Yung buhay mo naging 35. Pagkatapos ng laban, bumabalik siya sa 40. Ganun. Tapos ito yung, ito nga yung parang poison. Damage per second. Nag-i-stack din siya. Then ito, take less damage while your health is below 40% or below. Parang magaganda lahat to ah. Ano kaya? Treasure. Ito na lang muna. So, anong tawag dito? Funny key ba to?
Ayan, isa pang trap din to. Sumasabog naman. Ito, parang shop din to ni Karon. Pero ayoko kasing bumili muna ng kahit ano dahil pag na, na nasa pag naabot mo yung fourth area ba yun o pang lima? Pang apat na area yata. May binibenta si Karon na yung item na maganda pang upgrade. So hindi ko muna ginagastos to. Doon ko siya gagastusin. Dupet. So meron din akong eh never mind. What else? Pagtapos ng laban, nawawala naman yung traps. So, Center Heart or Boon from Zeus. Lord Zeus. Ah, so may mini boss. Hindi ko nagagamit yung ano, cast ko ah. Dito tayo. Aray ko naman. Grabe. Unang area pa lang, wala na akong buhay. Baka mapahiya ako nito, mama. Baka hindi ako makaalis kahit unang area pa lang. Alright. Easy on these heights. Why, look back at this and laugh. I'm sure of it. I'm sure of it. After you take damage, your foe is struck by lightning. Revenge damage. After you dash, just before getting hit, a bolt strikes a nearby foe. Mahirap to. Kailangan timing eh. Special causes lightning bolt to strike nearby foes. Yung ako nun. Alright, Lord Zeus. Yun, may nectar din. Makakapagregalo na naman ako sa iba. Itong mga crystals na to, tumitira to ng laser. Ayan. Ayan o, tingnan nyo. Hindi siya nadadamage nun o kasi lumulutang siya. Pero syempre, pag tumapa ako dun, baka nadadamay na rin siya. Aray ko. O, nadamay nga siya. Uy, itong umiilaw na to, pwede tayong mangisda dito. So ito, pag na, may nahuli ka, pwede mong ibigay nga dun sa chef. Bibigyan kanya ng item kapalit. Minsan mahirap to eh. I know you're out there, fish. Nice one. May nakuha na akong ganito dati. Minsan isang, yung unang lubog pa lang, ano eh, yun na yung dapat. Kaya hindi ko nakukuha minsan. I understand you, Master Thanatos, and will be doing as you say. No more assistance for Prince Zagreus. Dead serious this time. Good. It shall be both our skins if you are caught in one of your deceptions. See to it that this doesn't happen. Yan si, ano, Thanatos. Parang siya yung si Grim Reaper. The God of Death. Kapatid siya ni Hypnos. God of Sleep. Prince said. Prince Z.
So, ano bang kwento nito ni Sisyphus? Parang nadaya niya yata si ano. Ayan, nakalagay oh. Outsmarted the Lord Hades. Cheated death. Kaya ngayon, pinaparusahan siya. Dala-dala niya lagi yung malaking boulder na yan, yung malaking batong bilog. And ayun, yun yung parang pinakaparusa sa kanya. Mabait to eh, nagbibigay siya ng item lagi. Can you believe the nerve on that one, Prince? He's nothing but a blowhard, so I simply tell him what he wants to hear. He can't stop me from helping you besides. I'm dead already. What's he going to do? So, pwede ka pumili kung anong gusto mo. Coins, healing, or darkness. Pero ito lagi kinukuha ko eh. Unless na kailangan ko talaga ng healing. Noong mga unang stage siguro, yung mga hindi pa ganung ka-upgrade yung mga skills ko, kumukuha ko nito minsan. Got just the thing. Ay, tsaka ngayon pala nga yung darkness is nakaka-heal na rin sa akin dahil dun sa passive ko. Ayun, so 43 naging 85, 'di ba? Stig. Stig. Gemstone. Trap kill. Tula ko na lang siya dun. Ayos pala dito eh. Okay din tong weapon na to, nakakatulak eh. Hindi ako nakatulak. Okay, so ayun, Daedalus Hammer. Ito, pag meron nito, laging kinukuha ko to eh. Kasi maganda yan. Pang-upgrade siya nung weapon mo. So, nagkakaroon ng iba-ibang... Ano ba tawag dito? Characteristics yung weapon mo. Ito naman kasi... ito yung tindahan ni Caron. Yung ano, boatman. Eh, since hindi naman ako bumibili ngayon, hindi ko muna pupuntahan yan. Tsaka priority pick ko tong ano, hammer. Ang ganda yan. Uy, di naman ako sa likod. Tago. About to get a whole lot stronger. So dalawa pa yung hindi ko na try dito, yung may mga scroll na maliit. Yung nakalagay fated choice. Ito yung pag nakompleto mo, dun isa to sa tawag dito. Yung kaninang list sa kwarto niya. Magkakaroon ka item pag nakompleto mo. Pag na-try mo na lahat, kaya mas maganda kung itatry mo muna lahat. Ito, ano to? Your bull rush deals 400 damage to armor. Ito, mukhang gusto ko to. Special deals. Ayoko ng special ito. Pero susunod, kailangan ko pa rin kunin to. Pero ito muna. Yung armor kasi yun yung parang yellow dun sa buhay ng mga kalaban. Ang hirap matanggal nun eh. Parang mas, ano, madaming hits yung kailangan mo. Kumpara pag health na lang. Wala, walang ibang choice. Form of power pala yun. Yung makukuha natin. Mamaya magkita yun. I'm empty.
Dami. A palm of power. So itong palm of power, nag-upgrade siya ng mga boons na meron ka na. Pipili ka kung ano yung i-upgrade mo. Power of Olympus. Ay, dalawa pa lang pala yung boon ko eh. Kaya ito lang yung mapapagpilian. Pero pag marami ka ng boons, tatlo yung pagpipilian mo. Dash, deals, damage. Ito na lang, mas maganda i-upgrade ito. So may shop na naman. Something I need. Hindi ako bibili. Itong mga... ano dito? Mga tinda dito. Tinda. Ayan. Ayan. For example, ito. Magre-restore agad ng instant ng health mo. Itong mga to, yan. May nakalagay 6 encounters. After ng 6 encounters sa mga kalaban, mawawala na sila. Hindi sila yung laging nasa'yo. Kaya ayoko rin masyadong bumili ng ganyan. Okay, so shop, tsaka palm of power. Ito na yata yung unang boss. Yung sinabi ko kanina, si Megara. Pero nagbabago-bago yung tatlo sila kasing ano, Furies, diba? Saan ba yun? Ayan. Si Megara, si Alecto, at saka si Tisiphone. Silang tatlo yung magkakapatid. Medyo similar lang yung moves nila. May mga kaibahan din. Pero may mga magkakaparehong. Ayan. God's grant me strength. So, revenge damage ulit tayo. Stronger still. Guessing Electo? Sino nga? Guessing, ano, Tisiphone. I knew it. Ang galing. Finally. Siya nakahula. Damn you for this red blood. You're making me look bad, you know? Making me feel bad. Electo, I didn't ask you to repeatedly attempt to kill me. How did you expect me to respond? Repeatedly. You do know what happens when you make me feel bad, don't you? Parang sa tatlo magkakapatid, dito ako pinakanahirapan sa kanya. Uy, ba't ako tinamaan? Oops. Invulnerable siya. Shield lang. Hindi tayo tatap lang. May traps. May mga normal kalaban pa. Ouch! Ang hina ng damage ko. Ang pangit ng mga nakukuha kong ano? Boons. Ayun lang. Huwag mo naman akong pahiya. Aray! Huwag naman. First area pa lang to, matatalo agad. Ako, dalawa na. Dalawa na yun. Parang ngayon ko lang nakita ang dalawa yun. Ah. Or hindi ko lang matandaan. Ano ba yun? Ayan, nagamit na nga. So meron pala akong Death Defiance. Nagamit ko na yung isa, tatlo yun.
namatay siya sa revenge damage. Ayun, sayang naman, ba't sa kanya pa lang nagamit agad? Napakahina ako naman. Ay, nako. Ayun, so Death Defiance, passive skill din siya. Tatlo siya. Then, ayun. May mga instances din na nare-refill siya sa mga nakakausap mo. Sa mga ibang characters. Pero, ayan, sa ngayon, dalawa na lang siya. So, pag naubos yung health mo, ma-re-restore siya ng may certain percentage. Eh. Ilan ba yun? Ito. 50% health. Mare-restore. Meron din yung alternative naman na ito. Ano bang pangalan nun? Parang isa lang yung ano mo. Yung ganito mo. Isang charge siya pero per room naman. Kaya lang ang mare-restore lang 30% yata. So bawat room, pag namatay ka sa isang room, mare-restore, and then pag namatay ka sa susunod na room naman, meron pa rin ikaw 30% nga lang yung nare-restore. Mas maganda to para sa akin. Dami sinabi. So tapos na yung first area, yung Tartarus. Meron tayong parang stopover dito na pwede tayong mag-heal and magpalit ng keepsake. Itong ganito, yung palitan ng keepsake dito sa stopover, wala to dati. Binayaran ko lang yan dun sa house contractor. Tapos meron ulit shop. Exactly what I need. And ito naman is a pool of purging. Yung mga boons na meron ka na or skills, pwede mong i-purge kapalit ng coins or tatanggalin mo kapalit ng coins. Pero hindi ko ginagamit din yan. Ayan. Ano pa ba? Mukhang hindi ko yata matatapos tong run na to na ano. Na dito lang, dito sa ano, kasi parang ang hina ko pa. Ang pangit ng combination ng skills ko. Tsaka itong weapon na to, medyo nahihinaan ako dito eh. Or baka hindi ko palang alam yung magandang boons na kakombo nito, kaya hindi ko siya masyado nagagamit effectively. Pero kumpara sa ibang weapons kasi mas mahina siya dahil more on defensive siya eh. Anyways. That's enough Tartarus. Okay, so second area na tayo, Asphodel. Dito parang ano naman to. Mainit. Asphodel. Konting background lang. So dito sa Tartarus, nandito nakalagay yung House of Hades. Tapos dito naman sa Asphodel. Ano ba to? Ito yung ano ba to? Ah, yung mga worst na mga tao pag namatay, dito sila pinapadala sa hindi pala sa Asphodel, sa Tartarus pala. Ito yung pinaka pangit yata. May pangilan tong Asphodel. Wala, hindi nakalagay. So River Phlegeton, ito yung apoy or lava. River na gawa sa lava. Ata. So preview natin. Ayan. This place has definitely seen better days. Hindi ako pwedeng tumapak dun sa lava kasi madadamage 1 HP per second. Nako. Mahirap pag itong shield din. Minsan napapadash ka papunta dun.
Ayun. Ano may cancel yung ano? Ano ba nang ma-cancel yun? Paano nga ba i-cancel yun? Alam ko dati naka-cancel yun ito eh. Yung dash, hindi ba? Yan, dyan ka masunog. Mukhang pa ako. Kala ko nakapag-shield ako. Ito nakakainis sa mga ito. Nagbabato ng parang mga grenades. Tapos pag namatay sila, nag-iiwan din sila. Minsan di ko naiiwasan yung naiiwan nila. Makakalimutan ko. Ayun o. Pwede mo, pwede kong, di ba yung dash natin nakaka-deflect? So, babalik papunta sa kanya yung... Ah, mali. Muntik na. Babalik sa kanya yung mga projectile niya. So, ito is boon ni Hermes. Si Hermes yung parang messenger, yung may sandals na may pakpak. Mabilis. Ayan. God of swiftness. Quickly dash to recover some health you just lost. Yun. Ah, pwede rin naman. Or... your attack is faster, greater haste. Ayoko nitong greater haste. Ito na lang. Meron pa siyang isa yung, yung chance to dodge yung attacks. Mas maganda yun. Wala ngayon. Ano nangyari? May tumunog ah. Usually, pag ganun tunog, parang kay Chaos yata. Ayun, sabi na nga may. Kay Chaos. So, keys or darkness? Pero parang gusto ko rin ipakita sa inyo ito eh. Sige, try natin yung kay... Let me have it. Chaos. Ayan, nabawasan yung buhay ko. Nabigyan ko na ba ito ng gift? Ayaw, nabigyan ko na ba ito ng nectar? So si Chaos daw yung parang pinakaunang god sa lahat. Sa kanya nag-originate yung ibang gods. Yata, parang ganun yung sabi. Ito, ito yung mga example. So, next 4 encounters, pagka umatake ka, mabubawasan ng negative 5, ng 5 health. Pero pagkatapos, yung attack mo naman, plus 39% damage. Ito naman, next 3 encounters, di ka makakuha ng obol. Then after ano to? Ni corny health na lang. So ito naman, bawas yung move speed mo ng 46%. Then after makakuha pa ako ng isa pang cast. Ayan oh. So 'di ba tatlo yung cast ko ngayon, pwede ako makakuha ng pang isa pa. Minsan nga dalawa pa yung nakukuha diyan eh. Nandito sa dalawa maganda. Mas gusto ko to kaya lang. Ang hirap, hindi ako a-attack. Puro special ano lang. Special attack lang at saka cast. Sige, try natin. health muna kunin ko. Dahil kailangan ko yata yun. Kada attack ko, pag nagkamali akong pindot, dati hindi ko pa alam eh, ang lakas ng bawa sa buhay eh. Ayan lang. Napaka, nako, mukhang mali yata yung
maniwa ako. Mahirap yata to. Ayun, pwede pala ako mag-dash. Ayun, bumabalik sa kanila yung mga projectiles nila. Oh, may babato pa ng... Saan na yun? Yun. Lo, hindi tinumawa. Ayun, pwede ko rin pala ma-deflect yung ano niya, yung binabato niya. Kalimutan ko. Ha! Tagal ng damage. So, yung ganun, isang encounter pa lang yun, yata. Tama ba? Oo, oh, ayan o. Oh, isang... Ba't ganun? Parang 3 encounters yung kanina ba? O 4? Kalimutan ko. So yung basa yun, isang encounter pa lang. Ano pa bang, wala bang ibang items dito? Ayun. Ako. Ay, ang hirap nitong susunod. So ito, dalawang boons siya. Ito kasi shop eh. Ayoko niyan. Pero ito, mahirapan ako dito. So, sa dalawang boons na yan, from Zeus at kay Athena, pipili ka ng isa. And then, magagalit yung isang hindi mo pinili. So, pag nagalit yung isang hindi pinili, yan. Habang may lumalaban ka nung sa mga encounter, habang lumalaban ka ng encounter, sumasawsaw yung galit na god sa'yo. So medyo mahirap. Ano ba tong nagagawa nito? Ito nag parang mas mahirap pagka si Athena yung kinalaban, kasi bukod sa deflect yata, nagiging invulnerable yung mga kalaban. So, sa kanya yung kukunin ko na lang. Death Defiance restores more heart or health than usual. Ayan, mare-replenish yung isa. Okay to. Since nabawasan na ako ng isa, pwede ko itong kunin. Hindi ko ito kinukuha pag wala pang bawas yung ano ko. Yung Death Defiance. Huwag naman sana ako mamatay dito. Pero pag natapos mo na yung kalaban, mawawala na rin yung galit nila. Tapos makukuha mo na rin yung boon niya. Ay nako. Aray ko. Ayan o, sumasaw-saw siya o. Puro dash na lang muna siguro gagawin ko dito. Para maano. Sakit. Ay! Mayan, napa-attack ako. Yun ang sinasabi ko eh. Minsan nakakalimutan. Ang hirap naman, tama na! Mamatay yata, mabubuwasan pa yata yung last, yung Death Defiance ko. Pangit talaga ng special nito. Thank you.
Ouch. Yung pang-usok na yun, nakakainis din yan eh. Pag nandun ka sa usok, parang madadamage ka rin. Ah! Bad trip. Nagamit pa yung isa. Bad trip man. Sa wakas. That's quite enough, I say. You're still alive, aren't you? So ito, meron ding call. So hindi naman masyado. Ay, okay din pala to. Pero maganda rin to, static discharge. Ito kasing call, parang panibago siyang skill. Pagka may magkakaroon ka ng apat na bars yata, tapos habang umaatake ka, napupuno yun. Tapos pagka pinindot mo yung skill na yun, ayan, depende sa effect na bibigay sa'yo. For example, ito. Lightning rapidly strikes nearby foes for 1.5 seconds. So, pag puno yung bar, ginamit mo, 9 seconds yung magiging duration niya. Pero, maganda rin ito eh. Ito, mas gusto ko ito. I feel all tingly. So, hindi porket, that was from chaos. Ano yun? Matap na naman ako. So, hindi porket, rare yung boon or yung perk, yun na agad yung kinukuha ko. Kasi minsan, mas maganda pa rin yung iba. Okay, so boon from Dionysus or boon from Demeter. Ito naman. Maganda kasi iba-iba yung boons ko para may additional. Ay, ano to, boss na? Ah, mini boss. Ako po. Mahirap to. Dalawa pa sila. Puro dash-dash lang muna ako. Ay, nako, naging bato. Nako pa, yung usok pa. Ano ba to? Hindi ako mananalo dito. Ah! Ayun, gano'n na lang. Ah! Dan, homing pala yun. Malapit na! May usok pa! Timing lang. Timing's the key! Ah! Antik na. Patay na isa. Nice! Ay! Nako! Promise, ang hirap pag yung special lang gamit.
Prince has reached you prior to me, Zacharias. I wonder which of all his many lies he's told you last. Lo, kagalit. King of Olympians, si Zeus. Uy, hindi ko pa nagamit ito. Whenever you cast damage falls around you and inflict chill. Chill. So yung chill is pang slow yata siya. Ayan o. For 8 seconds, victim is slowed by 4%. Effect can stack up to 10 times. So since hindi ko pa ito na-try, ito ang kukunin ko. Shivering. Tagal naman, ilan pa ba yung... Ilan pa ba yung ano, encounter? Tapos na ba? Isa na lang, isang encounter na lang. Wait lang, wait lang. Ayan, so Thonic Keys ang meron tayo. Wala nang iba. No choice. Ano ito? Mga zombies. Puro dash na lang gagawin ka. I'm empty. Ay, nakaka-damage din pala yung dash kong konti. Ah, dami. Saan yung pass ko? Ayun, dito pala yung pass ko. Ay, nakaka-slow siya dun sa... Boom! My boon from chaos has transformed. Ay, salamat. Salamat. Pwede na umatak. Ayan, no? So, yung kaninang negative effect, naging ano na siya. Plus 39% attack damage. Tagal na na. Okay, so shop ulit, tsaka Demeter. Dalawa lang. So ito boss na tong susunod dito. Olympus, I accept this message. Wow, bago to, heroic. Ay, parang na-try ko na pala siya dati. Your dash shoots a gust ahead that inflicts chill. Bakit ganun? Heroic, pero hindi ko gusto. Ang short range lang kasi nito eh. Applying 10 stacks of chill causes a blast, clearing the effect. Hirap gawin. Pero ito, itatry ko kasi hindi ko pa siya na-try. Ano nangyari? Kala ko na wala ibang... Ano ko? Perks. Okay, so mahirapan na naman tayo di... Hindi, medyo madali na kasi may normal attack na. Tama. Ingat lang. So ito is si Bone Hydra. Tama ba? I see you grew your hands back. So sa mythology... Ay, amen. Sa mythology, si Hydra yung ano, diba? Yung... Pag pinutol mo yung ulo, dumadami pa. Wala lang.
So pag ganyan, invulnerable na siya, hindi mo siya pwedeng atakihin. Maglalabas siya ng ibang ulo. Ito, kailangan sirahin agad kasi may lumalabas na mga ibang... Ako, hindi ako pwede dun. May lalabas sa ibang kalaban dun sa mga parang itlog na yan. Hindi ako pwedeng pumunta dun sa lava. Hirap, hirap. Ay, isa na lang buhay ko pala. Mababawasan na naman ang aking Death Defiance. Cheap shot. Cheap shot muna tayo. Promise, hindi ako makakaabot nito sa ano, kay Hades. Ay, muntik na ako. Ay, sumakit puso ko doon. Uy, bilis! Grabe, kaninang bagal ng mga projectile nito. Daya hindi bumabalik sa kanya. Nice. Yun lang! Wala na. No. Uy! Yan na. Uy! Eh! Mabubuhay na. Log. Unahin muna natin to, mga epal to. Estorbo. Okay, kaya na to. Bye. Boom. For now. Grabe. Sayang yung ano ko. Death Defiance. Ano ba? Next area na... Next area is... Elysium. Just as we were finishing cleaning up Elysium. Stop over. Let's see here. Ilang encounter.
20 encounters to rank this up. Wait lang. I've gone farther than I can see from here. So dito sa Elysium, yung mga traps tsaka itong mga pader nagre-regenerate, unlike dun sa ibang levels. Okay, so meron na naman tayong Daedalus Hammer. Ayan, tingnan. Nagre-regenerate ulit siya. Ang hirap na ng mga kalaban dito. Pag itong mga kalaban, pag napatay mo, maglalabas sila nung parang ayan, oh. Parang lumulutang na mata. Ano kung di naman mata? Parang target. Pag hindi mo siya napatay agad, magre-regenerate siya. Babalik yung dating kalaban. Kaya dapat patayin mo agad. Bilis. Nakaiwas. Kaya nakadalawang hits pa yun sa akin. Uy, hindi pa lahat natatry ah. After your special hits, your next two attacks deal 80% damage. During your dash, your special is faster and... Anong special? Deals 200 plus percent damage. Your bull rush instead fires a piercing shot that deals 80 damage. So hindi na siya magiging charge, magiging na siyang parang ang tawag dito, projectile na siya. Kaya ito muna. Ayokong maging projectile. So bagay, pwede rin pala sa iyo. Maganda rin pala yun. Oops! Tik na ako. Dito tayo, Center Heart. Para mag-additional buhay. Extra damage din pala pag binabangga sila sa pader. Diba? Cheap shot! Oo, ito nakakainis nito. Itong mga butterfly. Yan. Cheap shot lang. Yun, na-damage pa nga ako. Saan yung isa?
Okay, so meron tayo ditong Trove Trial. So pwedeng maka-restore ng up to 150 health. Minsan nagbabago to, minsan gemstones, minsan darkness. So kailangan dito yung mga kalaban na lalabas, mapatay mo ng mabilis para mas mataas yung price na makuha mo. So maximum 150, mababa siya habang tumatagal. Optional lang pala to. Aray ko naman. Meron pa? Ah, wala. Ayun, so naging 101 na lang siya. All mine. Okay pa rin. Tumaas pa rin buhay. Ay, tas pag ito yung mga trap din to eh. Pag nadikit ka, ay hindi, hindi pala. Ito pala yung arrow. Meron din mga spear. Pag nadikit ka, inaano ko ng spear. Tinutusok. Tinutuhog. Sakit nun. So, maximum life or boon from Hermes. Ano kaya? Boon tayo. Sana makuha yung dodge chance. Hello, Hermes. Olympus, I accept this message. Ito, hindi ko pa na-try. Post drop cast stuck in them faster. Pero, try ko na lang. Since hindi ko pa siya nakuha before. Pangit. Pero pangit nun. Boon from Athena or Palm of Power? Ito na lang. Sana may yung deflect attack makuha ko. Si Asterius pa nga. Short order? That was another jab about my height, wasn't it? I do not jab. All of my strength goes into every strike. Observe. So parang mini boss lang to, kasi yung pinaka boss talaga dito sa Elysium, dalawa sila eh. Si Theseus tsaka itong si Minotaur, Asterius. Minsan, depende nga, di ba random, minsan di ko na-encounter to, minsan na. Pero, minsan na-encounter mo siya. Sana hindi ko na lang na-encounter. Aray, sakit. Nahina talaga ng damage ko. Ay, naka. Paano ko kaya matatalo yung dalawang to mamaya? 2 versus 1 pa naman. Impatient pa naman ako. Atake lang ako ng atake. Aray. Ay, ang bilis matanggal. Ayun! Naubos, nagamit na naman. Wala na. Wala na to.
Ay, sana ma-encounter ko yung ano, yung nag... yung nagre-regenerate nung... yung ano ba tawag dito? Nagre-regenerate ng Dead Defiance. May isa pa ditong nag... ano eh, NPC. Play safe nga muna. Ewan ko sa'yo. Grabe. In the name of Hades. Damage falls around you and briefly deflect. Ito maganda to. Attack is stronger and can deflect. Ito, ito rin sana yung kailangan ko eh. Para habang naka... tawag dito, naka... naka-shield ako, nagde-deflect. Sige, ito muna. Palm of power. Wala na naman choice. Ay, hindi. Ay, hindi. Nakaka- hindi pala nakaka-deflect yun pag block lang. Kailangan attack talaga. Vengeance. Mas maganda pa rin. Got some zest. Parang kailangan ko na yata bumili ng pantulong. Ito ulit. Nice. Nabigyan ko na ba ito ng nectar? Ay, hindi pa. Pwede ko siyang bigyan. I'm indebted to you, goddess. For all that you and your side of the family have done for me. Well, it simply isn't in my nature to allow such offerings to go unanswered, noble cousin. In turn, I wish for you to have this with my compliments. Lady Athena, owl pendant. You. Ano kaya nagagawa niyo? Yun, mayroong ano to, fountain. Nice. So, itong mga fountain, minsan napupunta mo itong... sa random rooms mayroong mga fountain na nagre-restore ng health, pero pinagawa ko to dun sa house contract kanina. Dun sa dalawang area wala akong nakuha, dito lang. Olympus, I accept this message. Nako, nawala yung isang epic.
Your special is stronger and can deflect. Your cast damages small foes in area. Foes in a small area. Amen. Duling. Ito na lang. Your abilities that can deflect. Makes them expose. Gemstone or darkness. Wala namang bawas buhay ko, so ito na lang. Ano ba to? Akala ko ito na yung boss. Boom! Sakit mo. Pool. What's regenerating? Aray naman. Gemstones. Zeus or heart? Archers. Uy, may isa pa dun. Lord Uncle Zeus. Tagal na. Your cast is a burst of chain lightning. Wala pa akong call eh. Ayan, magkakaroon tayo ng bar dito sa baba. Ayan, apat na bars. Ayan yung panggamit ng skill na yun. Uy, treasure. Gain up to 150. Sige, kunin na. Sana magmadadali lang kalaban. Dito nga tayo laban para may mga arrow. Aray ko naman. Ba't di sila tinatamaan? Ay! Dapat pala, nagmadali ako kasi treasure trove pala to. Ayan na nga. Wala na akong makukuha. 47 lang ako. Very nice. Very nice.
trap, tsaka bomb. Ito na, boss na. Wala, mukhang matatalo ako nitong mga to. Hindi ko na-encounter yung NPC na nagre-replenish nung ano, ng Death Defiance. Delicious. Si ano, Patroclus Ben. Snowburst. Lightning effects, make foes jolted. Na. Start. Mamatay na ako dito. A challenger. Upon my faith, you'll take not one more step toward the light of day. Mayabang to si Theseus. Unahin muna yung Minotaur. Uy! Hindi ako nang pagtago. Ano ba yun? Nakadalawa na. Uy! Nice. Yun lang. Tinamaan na naman ako. Save. Ano ka? Mamatay ako ah. Gamitin ko na nga. Guys, mamatay na ako. Salamat sa panonood. Pasensya na. Ganto-ganto lang. Rinse and repeat. Kaso mamaya mag ano pa to eh. Maglalabas pa to ng skill, ibang skill. Parang ayan, ayan na. Kanino? Ano po kay Poseidon? Antik na ako doon. Ah, antik na. Tatlo lang, tatlong hits lang. Huwag masyadong
Atat! Huwag na, huwag na. Pwede na yun. Tama na. Uy! Tinuhaan pa ako, patay! Isa na lang! Bye! Ayun. You have no chance against the champion. Bayaan nyo, magkakaroon ako ng isang playthrough na ano. Na abot ako ay Hades. Ayan, so balik na naman tayo dito. Yung pa naman yung pinakamayabang, si Theseus. Nakakabwisit. Kalaban, gusto kong matalo yun. Ayan. So, bumalik na naman tayo dito sa House of Hades. Back again. And si Cerberus, oh. Always have more pets for the greatest boy. Okay, guys. So, maglalabas na lang ako ng isa pang video na aabot ako hanggang dul, hanggang kay Hades. Pero sa ngayon, stop muna. So, thank you sa panonood. Kung nag-enjoy po kayo dito sa video, please watch my other videos. And hanggang sa susunod po, salamat po sa inyo. Salamat sa suporta. God bless. Bye-bye. Peace!